Okay, another challenge. O rings, tanggalin mo yung rings. Rings, tanggalin mo yung rings. Tanggalin mo lang yung sing-sing. Tanggal to. Ha? Tanggal to. Huwag mo nga biglaing hatak. Masira yan. Halo, kung ibiglayin. Huwag mong pilitin. Tanggalin mo lang pero huwag mong sirain. Okay. Kung malabo to pa ya. Ha? Ha? Nano? Nano rings? Yeah, huwag mong pilitin ilusot yan kaya masira yung sing-sing. Kailangan walang tuloy. Tuloy ang laban. Wait, tanggalin to. Ay, hindi pwede. Sing-sing lang. Sing-sing lang. Sing-sing lang na talaga matatanggal dyan. Wala nang iba. Kailangan paghiwalayin mo lang yung sing-sing. Huwag lang yung asawa. Ayay. Ayay. Huwag mong sirain yung sing-sing ha. Mamahalin yan. Pero na. Pero na. Wala talaga. Hindi talaga matanggal ang sing-sing mga tupay. Wala pa nakakatanggal nito. Kasi nung unang ganito ko mga tupay, si Bingbing, nadaya ako doon mga tupay kaya natanggal niya.